Well, naluluto si Daddy Nang? rice. At tututum kasi ako. Nang ako. Ano kakainin mo? And loaded. At tinitain na po ako. Lapit na po. Lapit na luto. Ay nalalaro si Daddy. Aluluto. Ay guys, alalo amena. Lovely. Buto ni Daddy. Ay guys! Tama ako at sain. Tara. Let's go. Ang luluto. Pa. At tayo eat. Let's go. Hello guys! Tapos ako. Tapos na ako. Thank you, Daddy. Kapod. Daddy. Ingay naman ako mo, Daddy. Tirulan natin yan. Ubus na po. Bye-bye po. Bye-bye. Tulog po ako. Bye.